Hello mga paps, Louie again of the Tech Allen. So for today's video, ayan, nakikita nyo naman, halatang halata na, Super Flower 750 watts, 80 plus gold. Gusto ko palang magbigay shout out sa Fine Upgrades for providing me a sample of this Super Flower PSU. We're going to do a quick unboxing and a quick overview about this product. Actually, this one will be used sa project ko sa Azzatek. If not familiar kayo sa Azzatek, kaka-enter lang nila sa Philippines. They actually provide low to mid and high-end cases including the AIOs also and some RGB fans. So, stay tuned kayo doon kasi mag-a-announce sila. Actually, meron din silang page. Check nyo na lang para makita nyo kung ano yung meron sila. Yun nga, since gagamitin natin sa 804, bago muna natin gamitin, gagawan natin ng unboxing, pakita ko sa inyo kung anong nasa loob nito. And then, pakita ko sa inyo kung anong meron siya, like yung specs niya, yung lightning effects niya. So, yun lang. Let's go! Alright, so ito na nga, i-unbox na natin and we'll do a quick overview about dito sa Super Flower Leadex 3 na power supply na pinadala sa akin na sample by Fine Upgrades and Super Flower Philippines. So yeah, let's see kung ano laman itong box na to. Yan. So, what we have here in the box is a sticker. Ayan. Na pwede nyong idikit sa PC or maybe sa cellphone nyo. And then there are some screws here. So it's 4 pieces screw. Tapos ito yung manual. So dito lahat yung info about dito sa power supply. Ayan. And then ito, hindi ko alam kung ano to. Pero basta yun na yun. Tapos, ito yung cable bag. Ayan. Check natin ito maya. Tapos, ito yung power supply. Ayan. Yan, sobrang ganda. Puting-puti. Guys, ayan. Check na natin yung laman ng cable bag para makita natin kung ano yung mga kasama dito. So, merong 24 pin. Ayan. So, makikita nyo, ano, ayan. Ano siya, crystal type acrylic. So, siguro ang purpose nito, since RGB kasi yung PSU, siguro dito magdi-diffuse yung RGB lightings sa terminals ng power supply. Tapos, meron tayong power cord. And then, SATA cable para sa storage nyo. Same thing. So, dalawang SATA cable. And then, a 4-pin Molex. Ayan. Tapos, ito. So, it also has an ARGB cable na pwede nyo gamitin, syempre, para ma-sync yung RGB lightings itong power supply doon sa motherboard. So kung gusto niyo mag-synchronize lahat ng lightings, ito i-connect niyo dito sa power supply. Yan. Tapos meron din kasamang yan. So it's a 6+2 pin for your GPU or video card. Yan. And then a CPU or an 8-pin EPS CPU pin. Yan. Para sa motherboard. And then another EPS cable. Yan. And then another PCIe 6+2 pin. Yan. Tapos another EPS or CPU pin cable. And then another SATA cable
para sa storage. So total of 3 SATA cables ang meron kasama itong power supply. Tapos itong power supply, so explain ko lang sa inyo kung ano yung specification niya or kung ano meron siya, na para masabi nyo maganda siya. Kasi ang price nito is around 7,899. Mabibili nyo ito sa Cebu Appliance Center, sa PCExpress, and also sa Lazada. So, pwede nyo silang check or lalagay ko yung link sa baba para makita nyo kung saan nyo sila pwedeng bilhin or pwedeng bilhin itong power supply. Ayan. Tapos, again, this one is the Leadex 3 Gold ARGB 750 watts ng Super Flower, and sa efficiency nito, it has an 88% to 91% efficiency. And then sa protection siya, madami siyang kasama. So it has an over voltage protection, under voltage protection, over power protection, over temperature protection, and an overcurrent and short circuit protection. And may kasama tong 130 mm na fluid dynamic bearing fan. Yan, nakikita nyo yan. Diyan yung mamaya papakita ko sa inyo na umiilaw din yan. And it also has a semi-passive operation. So pwede nyong para siyang yung sa PWM function ng mga fans. So yan, ito. Pwede nyo siyang i-off. Yan. So pagka inon nyo siya, para siyang PWM na iikot lang yung fan pag mainit na yung power supply, and then pwede nyo siyang i-off. Yan. Tapos ito yung pindutan para ma-change yung RGB lighting siya nakalagay. Check na. So ayan, kung ayaw yung isync sa motherboard, pwede nyo pindutin nyo para mabago yung lightings ng power supply. So yun nga, papakita ko na sa inyo kung ano yung lighting effects nya. Okay? So yun nga, papakita ko na sa inyo yung lighting effects ng power supply. Let's go! Yan. Sino? Sobrang ganda niya, mga paps. Makikita niyo yung pagka-diffused nung lightings niya dito sa fan. Ayan. Sobrang bright ng color. So, nagsashine talaga yung RGB lightings niya. And then, pagdating dito sa terminals niya. So, yun nga. Tama nga yung sinabi ko kanina, since acrylic or crystal type acrylic yung connectors or yung terminal ng wire, yan. So magdi-diffuse dito yung lighting effects yan. And then subukan natin pinutin yung function to change the lightings. Yan. You know. So madami siyang mode. So iba-iba siya, like katulad niyan. Yan, rainbows. Yan. So meron din siyang static colors. So kung ayaw niyo ng RGB na mailaw, pwede niyo siyang i-change mode para mag-static yung color sa gusto niyo yung kulay. Yan. Yan, RGB. So yun lang guys. For the feedback, ang masasabi ko lang dito sa power supply na to, sana ginawa na din nilang color white yung cables para kahit pa paano mag-match up yung kulay dito sa power supply, and then also magbibigay din kasi ng magandang itsura yung sa theme ng PC nyo, lalo na kung naka-color white kayo, like white yung motherboard, white yung memory or yung RAM, and also your video card. And then sa price point nya naman, sobrang sulit nya kasi nakikita nyo naman sobrang ganda. Wala kang masasabi sa specification niya naman. Sobrang, you know, full pack siya pagdating sa protection. So, hindi siya katulad ng mga ibang brand na ganun nga yung presyo, pero hindi naman ganun katiwa-tiwala. Unlike this Super Flower kasi, siya yung ginagamit na OEM ng ibang mainstream brand like ni EVGA and then ni Crosshair. Pero hindi naman lahat totally, pero kahit paano ginagamit nila itong Super Flower, and hindi lang siya masyadong sikat dito sa Philippines. Pero if you're gonna go outside of the Philippines like Europe or kung saan samang bansa, sobrang sikat to Super Flower, and known na siya bilang high quality power supply manufacturer. So yun nga guys, kung magustuhan nyo itong video na to, just kindly click the subscribe button for more videos to come. And you may like the video if nagustuhan nyo din.
And yun lang, sana wag muna kayo lumabas kasi pandemic pa talaga ngayon. Mahirap na magkasakit. And sobrang salamat sa inyo. And see you on my next video. Abangan nyo yung video ko para dito sa project ng power supply na to. Yung Azzatek Pyramid 804 by yun nga Azza. Ipopost ko din yun soon. So ayusin ko lang. So kita-kits ulit guys sa next video. Maraming salamat. Bye.